We can do better. We can be. Husband ko naman to. We understand. Right down to the soul. That we can be. Marites talaga, Marites. But when I hang our clothes already, space. So let's step it up. Step it up. Good morning, everyone. Welcome back to another episode of our Moving Diaries. It's our 6th day here in Georgia already, and today is going to be kind of busy day as well. Dahil madami kami mga kailangan asikasuhin, paperworks, and may ipapaano ko na maintenance dito. So I need to go to the leasing office or maybe call na lang. Pero may darating din dito for the maintenance kasi nung dumating kami ay merong stain dun sa ceiling, dun sa may bathroom namin. It's like a water damage stain. So, papa-repaint nila yon. Before we start our day, mag-breakfast muna tayo. So, magluluto muna ako something for our breakfast. Dahil yesterday nakapag-grocery kami sa Asian store, ang breakfast natin ay kangkong with, this is from Baliwag na chicken longganisa, skinless chicken longganisa. So, yan. At magsasaing pa ako. Actually, kanina pa ako gising. Kanina ko pa gustong bumangon. Kaso si Daddy, ay gusto pa niya na doon kami sa bed na tatlo nila Mishi. Hindi ko memorize tong mga gamit namin dito sa bahay kung nasaan. Kasi si mama ko yung nag-ayos. Siya yung nag-unpack ng mga kitchen stuff. That's why last night, medyo inayos ko dito sa pantry namin according to how I want my system is. And also, dito sa drawer. Dito pala mga plato namin. Nakalimutan ko. Hi, Mishi! Good morning, my baningning! Good morning! Lalab, Mami? Ay, Jesus, did you poop na? Ay, nahulog ang binky. Oh, give Mami the binky, ha? It will stay here, okay? Kiss Mami? Kiss Mami? Tumae ka yata. Ay! Yaki! O bang shit? Knock-knock, Lala. Say good morning to Lala. There. There. Go. Over there. Go, go, go. Knock-knock, Lala. Good morning. Knock-knock. Knock-knock. Tok-tok, tok-tok. There. Lala is there. Lala. Lala. Smell my ubot. Ayak. You poopy? You poopy? Ayak. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Strictly sleep na mother. Kasi yung dami niyang dinede. Ismail ka kay Lola? Mag-wait ka. Ilo ka muna Straight ang sleep niya kasi ang dami niyang dinede. Kaso ang late naman niya mag-sleep. Lola daw, mag-wait ka daw. Nakailang story na si daddy Lola, niya. mag-wait ka daw. Ay, gagawa na naman tayo bigla. Boy, trying to reach. Oh! Walls are listening when we talk, making echoes. Gawa tayo ng coffee, pero yung coffee natin is naka-ziplock for now dahil nakalahati na kasi yung container. So when we travel, nilagay ko na siya sa ziplock para hindi siya bulky. And then, ano ba naman ito? Nahihirapan na ako dito kung nasaan yung workstation ko. Nandun din yung bata sa baba. Tada! Akala nyo lang. Yeah, so, hindi muna kami bibili ngayon ng mga pods kasi ang dami naming kape. So, kailangan namin itong ubusin. This is Tim Hortons. Meron pa kaming ibang ground coffee dyan. Ito muna yung gagamitin natin na coffee para mabawasan yung laman ng pantry na mga bulky kasi ang lalaki ng kape as in. Supposed to be kasi yun, ipapadala namin sa Pilipinas. Tapos,
Nakita namin, hindi pala siya instant coffee. Ano pala siya? Yung kailangan na coffee maker pala. Wala naman silang, hindi naman sila nagko-coffee maker doon. Ewan ko ba, after namin nag-travel, parang may sira ata tong Keurig. Biglang may lumalabas na tubig dito sa may pads area. Kahit na, mother, nung kahapon, nung gumawa ko, Lumalabas yung water. Hindi siya nakababa. dati naman kahit nakababa yan eh. So I think there's something wrong na ano siguro siya when we traveled. I remember you fall in love. Lunch. Lunch. Ay, Ata nila stick wamon. Ay, dede lang kasi na. Ko kukuha na rin ito sa bonito, bangir. At nila kukuha dito. Bibili kami ng safety, yung parang mga nilagay ko dun sa sofos. Kasi may batang nagbubukas ng aming mga cabinets. Si Daddy, he's home. Ito na po ang disadvantage ng malapit sa Dunkin Donuts. 4 minutes drive ang Dunkin Donut. Kaya, Daddy, alam mo ba yan? Nilabas niya lahat ng dede niya. Nilabas niya lahat ng dede. Tapos, ayun, kalat. Uy, parang maliliit yung donut nila, no? Parang Pilipinas size. Hindi gaya sa Krispy Kreme. Cases na yun, tatlo. Oo nga, sa cases, ang lalaki, grabe naman dun. Dito na. Found it! Mommy found it. Silly mommy. Kailangan ipil tong cucumber na to. Hindi to yung cucumber na hindi pinipil eh. You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one who has a heart as pure, no, not like yours. Bakit? Hawak ko, husband ko naman to. Bawal, hawakan. Electra Complex. Ang aga ng Electra Complex mo ha. Pang 3 years old yon, bakit 1 year old ka pa lang, naggaganyan ka na. Ayan no, ang liliit ng size nila guys. Ayan. Nakakapanibago. Kasi yung mga binibilhan namin sa Midwest na mga gasoline station, ang lalaki ng donut nila. Grabe. Wala, 10:26 na pala. Late na naman tayo mag-start ng ating araw. Sinusulit. Sulit ang bakasyon. I'm bringing home a baby bumblebee. Me too. I don't like sugar. And you, mother, you don't like creamer, right? You just put your own sugar. May ano dyan na sugar? Splenda. You want that? Hindi na. Gusto niya yung brown sugar. Mas healthy daw. Sabi nung kakilala namin na pinopoison daw siya ng Splenda. Splenda. Yung nilalagay daw sa... ewan ko sa asawa mo. How true it is to be loved by Sabi ni Papa, unti-unti daw siya pinopoison dahil daw yung sugar na nilalagay sa kape niya, yung hindi daw tunay na kape. Ay, na sugar. Oh, you know you'll always have me. Baby, I will always stay with you. So put your trust in me. We'll work it out. Drive someplace far. Yeah, we can go for a ride. The two of us, we don't have to
It's getting hot. We can stay in hotels. Just make good times ahead. So let me put a smile on your face. Maybe make it go away. So put your trust in me. We'll work it out, we'll see. Get in a car, drive someplace far. Yeah, we could go for a ride. Kita na dyan wire. Go! Go to mama! Go! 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 Mama's turn! Mama's turn! Hi! So, lumabas kaming tatlo. Si Daddy ay sick. He's sick, so we'll let him rest for now. And kami mag-iikot-ikot lang. 12 noon, grabe. Tirik yung araw. Pero kanina kasi cloudy, so we came out. Tapos, itong si Mishi ay gusto na talagang lumabas. Come on, Mishi! Walk faster, anak ko! It's getting hot. Kala namin nakalock tong door. Hindi naman pala. I'm bringing home my baby bumblebee. Marites talaga, marites. Mishi Bang. Wiping up the baby bumblebee. Want my mommy, be so proud of me. I'm wiping up baby bumblebee. Ah. Ayaw na. Ayaw na. Hey guys, time check. It's already 2:33 PM and late na kasi kami bumabangon dito sa bahay. Dahil masarap ang tulog namin. Siyempre walang work si Daddy, so sinusulit din namin na late kami gumising. Yung parang wala din kami mga appointment na maaga. Aside nung isang araw, may appointment si Daddy. Pagdating namin dito, para kaming na ano, alam mo yung pag nasa Pilipinas ka na sobrang mainit. Tapos pag balik mo sa bahay is naka-aircon yun. Tapos feeling mo parang kang napagod, gusto nang matulog. Ganun yung feeling ko kanina. So, umidlip ako saglit. Siguro mga 10 minutes. Power nap. Tapos yung anak ko ay inaakyat-akyat na ako. Kasi si Daddy nandito siya sa kwarto namin. Tapos pumunta kami dun sa kwarto ni Mishi na ginagamit ni Mama ngayon. Umidlip ako dun. Tapos ngayon, siya na yung nakatulog dun si Mishi. So, magko-coffee lang ako. And we still have some Dunkin' Donuts. Ayan. Ayan. Kasi si Daddy ay nag-crave ng donuts for like 2 days. And ang Dunkin' Donuts na nearest kasi sa amin is just 4 minutes away. So, ayun. Ganito na yung lifestyle namin ngayon. So, coffee. Allowed pa naman ako na mag-coffee. Sabi ng ring ko. Sabi ng ring ko, this is the Ultra Human ring. Na health wellness ring. So, para siyang yung Oura ring din. If you're familiar with Oura ring, almost the same. Ang pinagkaiba lang is, ito, hindi mo kailangan ng subscription sa kanilang app. It's free. And, matatrack mo yung sleep, yung movement mo, heart rate, ano pa ba, ovulation, fertility, shift, pati sa pregnancy. Kung pregnant ka, pwede mong i-add doon. Yun, mga ganun. Tas free yung kanilang app. So, I like that. If you wanna get one pala, you can use my code right now, JoyOfMia10 for 10% discount. Ayan. So, upon checkout, you can use my code JoyOfMia10 or I can put the link in the description box down below as well.
para i-click nyo na lang yun. Hindi siya hassle. Dito ko siya nilalagay sa left ko kasi mas ginagamit ko yung right. And the weight niya, napaka-lightweight lang niya. Ito, this one should be touching your palm area. So, ito yung nakatouch dito sa ilalim ng ganito ko. Just to track everything. And the battery life, matagal din siya, lalo na kapag naka-chill mode siya or naka-save mode lang siya. And mabilis lang din siya mag-charge. I think the battery life, it can last up to 12 days. Parang 2 weeks siya. And then the charging time, 30 minutes to 2 hours. It depends kung gano'n nyo siya ka-low bat. So, maganda naman. And very lightweight. Hindi siya sagabal. And if you're not sure about your size, they will send you a sizing kit na for free before you purchase the ring. So, ganda. So, na-trap ko lahat ngayon, which is really, really good. So, kakatapos ko lang i-organize tong aming coat closet. So, that is the front door. So, pag open mo ay may coat closet dito. I don't really know kung makakapaglagay kami ng coat dito kasi hindi naman daw ganun kalamig. So, we are not sure. Pero, depende naman. Malay mo, makapag-adjust na kami sa hot weather and kailangan na rin namin ng coat. So, dyan sa taas, dyan ko nilagay yung aming mga bags na nakalagay sa isang karton. Yung mga backpacks, usually yung mga yan, na hindi naman namin usually ginagamit. More on, mga pang-travel yan. Pag tinitingnan ko, parang naalala ko yung mga lugar na mga pinuntahan ng mga yan. And this one is just one of my bags na binili ni Daddy. And then dito, I'm planning to put, i-vacuum seal ko ulit ito. Ito yung old namin from Sioux Falls pa. Then dito lang is yung mga sombrero ni Daddy na nahanap ko. And then dito sa baba, dahil summer naman, ang mga nakalagay ay mga summer shoes namin. Summer chinelas, ayan. Yung mga sneakers namin ay nasa laundry area kasi ayaw ko na mga amoy dito na yung amoy, hindi naman yung amoy pa eh. Yung amoy mga rubbery, ganun na syempre usual mo pa na ginagamit. Yun. So mas gusto ko slippers lang dito. And then dito for extra storage lang, these are my belt bags, mga ito yung gentlewoman ko na, di ba yung mga gentlewoman parang ano lang sila, eco bag lang sila, ganun. Tapos dyan, yung umbrellas namin, though we already have big umbrellas dun sa sasakyan, but still, meron kami mga umbrellas na yan. Finally, magagamit namin because when we were still in Iowa and in South Dakota, we weren't able to use this kind of umbrellas kasi ang lakas ng hangin dun. Dapat dun poncho talaga, or ano bang tawag sa poncho, mother? Raincoat talaga kasi mahahangin ka lang din. Tapos dito na nilagay ko yung susi kasi wala pa naman kaming ibang lagay ng susi. So at least pag lalabas kami kukuha ng chinelas dito ay nandyan na yung susi namin. So yun lang. So this is actually our third bedroom which is intended na magiging office ko siya if ever man that I do work from home pero parang nagbabago na yung plano namin. Or para sa content creation. Ayan. So, dito namin nilagay lahat when we moved in. Ang sabi ko, dito lahat ilagay para yung mga rooms namin, salas and kitchen, ay clear sila. Kung ano lang yung kailangan namin, yun lang ilalabas namin. Para hindi sobrang gulo na parang nakaka-stress tingnan yung buong bahay. So, nandito lahat ngayon. So, right now, kung may nakikita kayo, may naka-open doon na luggage. That was the last luggage na pinak namin nung nandun kami sa Sioux Falls. And I got a bunch of hangers here. So, the plan right now ay hindi kami magtutupi ng damit dahil madami kaming pagsasabitan. Pero parang kulang siya. Nung nasa Ida Grove kasi kami, nung nasa Iowa kami, yung walk-in closet, sa akin lang kasi yun. Tapos may isa pa kasing closet na hindi walk-in. Yung normal lang na closet na nasa room din namin. So, yung normal lang na closet, dahil si Daddy hindi pag ganun kadami yung damit niya noon, ay dun siya sa regular na closet, and then yung walk-in closet, dun ako. Nakahang lahat ng damit namin noon, hindi kami nagtutupi, wala kaming mga nakatupi. So ngayon, feeling namin, we can still do that, but when I hang our clothes already, kulang yung space. It's probably because we accumulated more clothes na, especially kay Daddy, mas marami na siyang damit ngayon, na hindi ko magets kung
bakit napakadami niyang t-shirt. Tapos sabi ko, ang dami mong t-shirt, pero same lang din naman yung nakikita kong t-shirt mo. So, ayun. Siguro magde-declutter pa rin kami. Or, tapos yung closet na yun, if you can see from here, that is already full of our panglamig. So, all long sleeves na hindi na pwedeng gamitin ng summer dahil sobrang mainit, ay nandun na siya. And then, some of our camping stuff and some of the baby gears na hindi namin kayang let go, like the swing, nandun pa siya. So, madami pang pagdadaanan tong room na to. But for now, I'm just gonna hang some clothes para ma-clear up na yung luggage na yan at nang mailagay na sa labas. Kasi yung balcony namin ngayon ay nagiging storage siya. Yung mechanical vent area namin, nagiging storage siya. So, kailangan talaga malagay na sila sa mga iba't ibang lagayan nila. Dahil wala pa naman kami mga dressers, wala kami mga cabinets na extra. So, kung ano talaga yung saan sila malalagay, yun. And then, tsaka kami bibili ng ibang paglalagyan, if ever kailangan talaga. So, we will see kung paano namin siya i-organize. But for now, let's tackle the clothes first. We can do better. We could be chasing dreams. We know what's right, and we know how it feels. Yeah, we can do better. We can make a change for real. Yeah, we can do a lot better. We can be facing fears. We know what's up, and we know how to get there. Yeah, we can be stars. We can be the best. Just